Isang malawakang himagsikang na-uwi sa isang madugong trahedya. Isang sabwatang pinagtaksilan ng isang inakala nilang kakampi. Isang taksil sa layuning palayain ang ating mga ninuno mula sa kalupitan ng kolonyalismo. Kaya naman ang mala-epikong himagsikan at kilusang ito'y tila na-uwi sa isang epic fail. Alamin natin kung ano ang kinahinatnan ng sabwatan ng mga Lakan. Wait lang, if you do not understand Tagalog or speak Tagalog, you can check out the links up here or down below for the English version of this video. Now back to our topic. Mabuhay o sa Kapampangan luwid kayo. Ito ang part 2 ng aking video tungkol sa sabwatan ng mga Lakan o Tondo Conspiracy. Kaya naman kung hindi nyo pa napapanood ng part 1, huwag kalimutang panoorin ito. So paano ba talaga nabunyag sa mga Kastila ang tangkang pag-aaklas at himagsikan ng mga Dátû at Lakan ng Luzon? Matatandaan sa part 1 ng video na ito na kabilang sa sabwatang ito ang Sultanato ng Brunei. Pagkat magkakamag-anak ang mga royal families ng Luzon, Sulu at Brunei. At habang naglalakbay si Dátû Salamat ng Tondo patungong Brunei, ay pinuntahan din niya ang mga kapuluan ng Kalamyanes at Palawan upang hikayatin din silang sumali sa mala-epikong pag-aaklas na ito. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may isa pa lang nagpapanggap lamang na kunwari kanilang kakampi. Ang taksil na ito ay si Antonio Surabao na siyang nagsumbong sa mga Kastila at nagbunyag sa matagal ng tangkang pag-aaklas. Walang kamalay-malay ang mga Kastila na may 15 buwan na palang palihim na nagpaplano ang mga Dátû at Lakan ng Luzon. 15 buwan ng masusing paghahanda. Kaya naman nang magsumbong si Antonio Surabao sa kanyang among Kastilang si Pedro Sarmiento, ay dali-dali ang pinag-aaresto o pinagdadampot at ikinulong ang mga nasasangkot na Dátû at ang mga iba pa nilang kasabwat. At marami sa kanila ay hinatulan ng karumal-dumal at kahindik-hindik na parusang kamatayan, kabilang na si Dátû Salamat. At ang kanilang mga ari-arian ay pinag-aangkin ng mga Kastila. Sina Agustin de Legazpi at Martin Pangan naman ay binitay at pinugutan ng ulo. At pagkatapos nito'y pinagtataga o chinap-chap ang kanilang mga katawan. At ang kanilang mga pugot na ulo'y binandera at ipinagmayabang ng mga Kastila bilang isang babala sa karahasang sasapitin ng sino mang kumalaban sa kanila. Habang iba namang mga kasabwat na sina Dionisio Kapulong ng Candaba, Pedro Balingit ng Pandakan, Pitong Gatang ng Tondo, Felipe Salonga ng Polo at iba pa ay ipinatapon ng mga Kastila sa kabilang dulo ng karagatang Pasipiko, sa Acapulco, sa bansang Mexico. Ipinagmayabang ng mga Kastila at ibinandera ang mga pugot na ulo na ito upang sindakin ang ating mga ninuno upang pigilan ang anumang tangka nilang pag-aklas. Pero ang tanong, nasindak nga pa talaga ang ating mga ninuno? Natigil nga ba ang mga pag-aaklas? Nabawasan nga ba ang mga tangkang himagsikan? Madalas isipin na ang tangkang ito o Tondo Conspiracy na ito ay isa lamang limitado o isolated na incident. Isang palpak na tangka na nauwi sa kahindik-hindik na kamatayan ng mga Dátû. Ngunit kung tutuusin ay napakahalagang bahagi o kabanatang ito ng ating kasaysayan. Mahalagang tandaan na ito hindi isolated event pagkat ito'y konektado at kabilang sa mga nauna ng himagsikan at pag-aaklas laban sa mga Kastila sa Pampanga at iba pang bahagi ng Luzon noong late 1500s. Gaya ng himagsikan sa Candaba noong taong 1585 hanggang 1586 na pinamunuan naman ni Don Juan de Manila at Don Nicolas Managuete. Si Don Juan de Manila ay mula sa angkan ni Raja Matanda at Raja Sulaiman, mula sa royal family ng Maynila. Isang pinsan at kamag-anak ng mga Dátû na sangkot sa Revolt of the Lakans. Kaya naman, malinaw din na ang mga himagsikang ito'y tanda na hindi basta-basta na lamang sumuko ang ating mga ninuno sa kalupitan ng mga Kastila. At bagamat ito'y pumalpak at humantong sa marahas na parusa ng mga Kastila, ay mahalagang tandaan natin na hindi dito nagtatapos ang mga pag-aaklas at paghihimagsik ng ating mga ninuno. Hindi sila basta na lamang tumigil sa pagkilos upang ating mabawi ang ating kalayaan at kasarinlan ng ating kapuluan. Dapat ding tandaan na sa loob ng 300 taong pananakop ay may higit sa 200 ang naitalang himagsikan at pag-aaklas ng ating mga ninuno laban sa mga Kastila. 200 himagsikan bago pa man isinilang sina Jose Rizal at Andres Bonifacio. Huwag din natin kalimutan na hindi naman talaga nasakop ng mga Kastila ang mga kabundukan ng Cordillera at ang mga sultanato at ang mga katutubo ng Mindanao at Sulu. Dalawas ito sa mga ipinagmamayabang at itinuturo ng mga dayuhang mananakop tungkol sa ating mga ninuno.
Taliwas din ito sa mga propaganda at paniniwala na pawang mga mangmang, mahihina, hindi sibilisado at walang kakayahang lumaban at magkaisa ang ating mga ninuno. Ang kanilang pamanang kabayanihan, katapangan at paninindigan ay patuloy pa rin sa pagdaloy sa dugo at diwa ng ating sambayanan. Pagkat makalipas ang 300 taon sa lupain mismo ng Tondo, kung saan dati na mismo nagtangka ang mga Dátû at Lakan, ay itinatag ang katipunan sa pamumuno ni Andres Bonifacio na isa ring anak ng Tondo. Isang kilusan at himagsikan ng bagong henerasyon upang ipaglaban ang kasarinlan ng ating bayan, upang makamit nating muli ang kalayaan ng ating sambayanan. Sa katunayan, maliban sa himagsikan ng katipunan, ang Tondo Conspiracy o Revolt of the Lakans ang siyang naitalang pinakamalawak na tangkang pag-aklas laban sa mga Kastila, laban sa mga mananakop. Kaya kung iisipin na ipinagpatuloy ng mga katipunero ang naudlot na himagsikan ng mga Lakan. Sila'y nanindigan upang ipaglaban ang ating mga karapatan, upang labanan ang hindi makatarungang pamahalaan ng mga ganit at mapang-api. Ang Tondo Conspiracy o Revolt of the Lakans ay isa lamang sa napakaraming bagay na dapat nating matutunan tungkol sa ating kasaysayan. Kaya naman, abangan nyo na rin ang aking bagong sinusulat na aklat tungkol sa aking mga ninuno, tungkol sa mga Luzones. At laging tandaan, know your roots at no history, no self. At hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. At kung gusto nyo akong tulungan gumawa pa ng mas maraming video gaya nito, suportahan lamang ang aking Patreon o bumili ng aking libro. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Mikitix!